mga Lodi, good morning, good morning. May bago na naman tayong vlog mga Lodi. Pupunta tayo sa Gazebo View Park, dun sa malapit sa Freeport. So, bali nakita natin yun sa isang vlogger. So, gusto natin bisitahin ng personal para makita yung mga magagandang tanawin. Yun nga pala yung tinaguraang Little Baguio ng Tarlac. Ayan mga Lodi, pag kayong bibitaw handa na ba kayo? Let's go! Ayan mga Lodi, check muna natin yung motor natin si Bruno. Okay naman yung gulong. Yan, ilang kilometer na yung tinakbo natin. 3229 na mga Lodi. Ayan mga Lodi, check natin bago tayo mag-ride. Ayun mga Lodi, good morning ulit. Mag-voice over na naman tayo. Ito po, ito yung simula ng ride natin. Palabas po lang tayo ng bahay. Ayan, yan po yung bahay namin sa may Sitio Matalusan, Barangay Santa Cruz, Concepcion, Tarlac. Itong video na po ito is naka-fast forward siya ng times 2. Part po ito ng Lapas Concepcion Road mga Lodi. Ayan po ay araw ng Sabado, November 5, 2022. Ayan, habang bumabiyahe tayo, mag-shoutout muna tayo mga Lodi. Ayun, sa aking family sa Bagong Baryo, kay Tatay Artem, kay Nanay Polly na nasa Pampanga ngayon, sa mga kapatid ko na si Gilet, si kay Lanek at kay Beng. Sa bayaw ko na si Aba at sa mga pamakain ko, kila Axel, Delamar, Vincent at Trix. Mag-aral lang kayo mabuti At syempre kay Venus at sa anak niya na napo ko na rin na si Baby Sian. Ayan. Kakabinyag lang nakarang linggo. November 6. Itong part na ito mga Lodi at ito yung papunta na tayo sa Magalang Concepcion Road. Ayan, medyo mabilis lang yung video mga Lodi kasi naka 2 times. Ayun, dito, winto muna tayo dito mga Lodi, pinicturean natin yung Mount Arayat. Ayan, sobrang ganda yan mga Lodi sa umaga. Kasabayan pa ng magandang sikat ng araw. Yun kitang-kita yung mga bundok mga Lodi. What a nice shot mga Lodi. Keep on watching lang guys. Enjoy the view. Yang part na payalan sa Magalang Concepcion Road. Yan mga Lodi. Ayan mga Lodi, napadaan tayo dito sa Magalang Plaza, Magalang Pampanga Plaza. Ayan, ito yung pinaka-plaza ng Lodi. May mga nagja-jogging din dito mga Lodi. Magang maaga. As of 6:47. Ayan, nasa Magalang Plaza na tayo. Dadaan muna kasi tayo kay Nanay. May iabot lang tayo dun sa may Telepayong. So, napadaan ako dito sa Plaza ng Magalang. Ayan, maganda siya mga Lodi. Ayos. Diretso tayo sa biyahe. Ayun nga mga Lodi, yan, napadaan tayo sa Magalang Plaza.
First time natin pumasok dyan. Pero lagi na natin nadadaanan yan pag pumunta tayo kay nanay. Pero ngayon lang tayo nakapasok dyan sa loob ng Plaza Magalang. Lodi, dumaan muna ako dito sa nanay ko. Ay, nanay po dito sa Pampanga. Ayan, si nanay. Mag-shoutout kayo sa Ano, kumusta kayo lahat? Shoutout Mga kayo. kaibigan ko sa Bagong Baryo, sa Makalilon, sa Amsipolo. Ayan, shoutout nyo sila, sila nanay, sila Dani, hello, hi. Grace, mga apo ko din sa Bagong Baryo. sila Mika. Mika, hello, hi. Thank you. Ayan, dumalo muna tayo dito, Lodi. Tapos mamaya diretso tayo sa gazebo. Ayun nga mga Lodi, yun yung aking nanay na si Nanay Polly. Ayan, dumaan lang tayo para magbigay ng allowance niya saka mga pagkain. Dala din tayo ng pagkain mga Lodi. Ayan, itong part pala to ng daan na to is papunta ng Pandakaki. Ayan, Pandakaki yan Lodi, papuntang Pandakaki, Pampanga. Ayun, habang bumiyahe tayo, mag-shoutout na naman tayo mga Lodi. Sa Team Manyaman, kay Predatores Motovlog, kay Viajero TV, kay Anthony Bay, kay Kicking Vlog, kay Kapampangan TV, kay Papa Choy Ride, kay Pobreng Rider at kay Plum TV. Ayun mga idol, ride safe lang mga idol. All nag-support ako sa inyo mga Lodi. Sana sa next vlog nyo pa-shoutout din ng aking vlog, Brody TV. Ayan, itong part na to, Lodi, sa Pandakaki na to. Pandakaki. Naka 2 times pa rin yung video natin, kaya medyo mabilis yung handa. Ayan mga Lodi, yung araw talaga ng Sabado is napakaganda ng sikat ng araw. Walang bagyo, tsaka walang ulan. Hindi gaya nung umakyat tayo ng Bella Montana. Nabot tayo ng ambon doon at ulan. Ayan, tuloy lang tayo sa biyahe. Habang biyahe tayo, shoutout na naman tayo mga Lodi. Shoutout sa aking mga dating katrabaho sa center. Ito yung mga center boys, kila Albert Bernardo, Benjo San Joaquin, Eric Santos, kay Tim Pineda at kay Alex Ravena. Shoutout din sa dating kong manager na si Sir William Jesus, kay Sir Dennis Koo, kay Sir Marlon Rojas, kay Sir Lawrence Santos, Sir Albert Bernardino at kay Sir Ralph Caballero na nasa Amerika na ngayon. Kamusta mga Lodi? Sana okay lang tayo lahat dyan. Diretso lang tayo sa biyahe mga Lodi. Ito is malapit na tayong makapasok ng part ng Babalacan, Pampanga mga Lodi. Itong mga dinadaan natin is first time ko lang din madaanan. Sinundan ko lang yung Google Maps. Hindi naman tayo diligaw di Google Maps mga Lodi. Ayan, ito na, Barangay Chabas, Cabayabas, Babalacan, Pampanga.
mga Lodi, itong part ng highway na to is nasa loob na tayo ng light. Sobrang ganda ng dagat mga Lodi at pagkado. Nakita yung tulay dyan, yung bagong tulay ng Pampanga. Ganda oh. Ayan mga Lodi, yung takbo ko yata dyan is nakaka-80 ako. 80 to 90. Hindi lang kita yung odometer pero magandang mag-drive ng mabilis dyan. Pero ingat pa rin syempre. Ingat pa rin tayo mag-drive. Ayan, first time ko lang din talaga makadaan sa loob ng vlog mga Lodi. Ayan, may mga nakakasabay tayo. May mga nakakasalub tayo mga nagbabike dyan mga Lodi. Ayan, ito na yung tulay. Hindi ko sure kung anong tawag sa tulay niya, pero mahaba yung tulay na yan. Yan yung tulay na malalaman mo na nasa tamang dyan ka papuntang Gazebo View Park. Habang bumabiyahe, shoutout na naman tayo mga Lodi sa mga dati nating ka-team at ka-work sa winter team ng Amdocs, kay Sir Ricky Simbahan, kay Sir Jan Samonte, kay Sir Francis Bautista, kay Sir Edwin Legaspi, kay Richard Chambetco, kay Johnson Cirillo at kay Carl Dave Lapasaran. Sana sa December makapag-reunion tayo mga Lodi. Support lang sa aking vlog mga Lodi. Ayan mga Lodi, itong part na to is medyo malapit na tayo sa ating patutunguhan sa Gazebo View Park. Ayan mga Lodi, yung Gazebo View Park pala is dati siyang Paradise Ranch. So, nabili daw siya tapos naging ano na siya. Naging Gazebo View Park tapos actually malapit lang dito yung Sukovia. So, pag pumunta kayo dito, pwede dalawang pasyalan yung mapuntahan ng mga Lodi. Yung Sukovia at yung Gazebo View Park. Itong part na to mga Lodi, medyo rough road na papasok ng Gazebo View Park. Ayan. Itong banda dito is di pag-ano, pero dun sa mismong papasok sa Gazebo View Park talagang rough road. So dahan-dahan lang na yung pagdadang natin ng motor kasi madudulas yung motor natin. Hindi talaga pantay yung daan mga Lodi. Ayan, yan yung mismo harapan ng Paradise Ranch yan. Dati siyang Paradise Ranch. Ayan mga Lodi, itong pag sa kanang kadumaan, sa kaliwa, yun yung papuntang Gazebo View Park. Pag sa kanan naman, yun yung Sukovia. So, hindi ko na nadaan yung Sukovia, bali yung target na kasi talaga natin is yung Gazebo View Park. Ayan, yan yung mga dadaanan mo mga Lodi bago ka makapasok sa Gazebo View Park. Sobrang rough road yan. Naging enduro na naman yung motor natin na si Bruno. Buti na lang makapal yung gulong ni Bruno, kaya kayang-kaya naman. Kayang-kaya yung mga ganyang rough road mga Lodi. Ayan, tignan niyo yung ano ng camera, oh. Yung alog.
Ayan mga kalogi, nasa loob na tayo ng ng Gazebo View Park. So maglilibot lang tayo gamit tong motor. Let's go! In 200 meters, turn left. Ayan mga lodi, oh, ganda rito, parang Baguio. At mga lodi, ayos. Dito lang tayo mga lodi. Take the next left, then you will arrive at your destination. Balik tayo dito lodi. You've arrived. Ayun mga lodi, andito tayo sa taas nga sa Gazebo View Park dito sa Babalacat, Pampanga to mga lodi. Ayan, kakarating ko lang mga 8:55, nandito na ako. Ayan, mamaya ililibot ko kayo mga lodi dito sa loob ng gazebo. Ngayon medyo konti lang yung tao, wala pang ganong tao, pero hapon daw maraming tao dito. Ayan mga lodi, oh, ito yung pinaka view deck. Woo! Ayos. Ayan, maaraw ngayon, maganda yung panahon ngayon mga lodi, hindi gaya nung pumunta tayong Bella Montana. Ito ang Gazebo View Park mga lodi. Ayan. Ganda ng tanawin dito mga lodi. Ayan, no, ito yung Clark. Itari dito yung Mount Arayat mga lodi. So libot lang tayo. Medyo maaraw ngayon mga lodi. Ayos. Libot tayo dito sa Gazebo View Park mga lodi. Libot lang tayo. Ganda na tanawin lodi. Sulit yung pagpunta nyo rito. Ayun, no, may malaking dinosaur. Ang laki ng swing mga lodi. Ayos. Then meron ditong spider web. Ayan. Ganda, oh.
Lodi, may T-Rex dito. So, libutin lang natin to mga Lodi. Maganda mamasyal. Oh, may lolong din dito, Lodi. May lolong. May malaking buhaya. Yun lang. Mga Lodi, lipat natin yung motor. Hindi tayo pababa.